gusto mo, mga bikers mo. Grabe, oh. Yan guys, yan ang traffic dito sa Cebu. Anong oras na? Ano na, 5 o'clock. 5 o'clock. 5 past 5. 5 Yes. past 5. Traffic ngayon. Senyorita. Agoy. Ayan guys, ang daming motorbike. Oh. Nagbaha pa naman sa karsada. Welcome to Cebu. The traffic is Traffic is real. yeah. Traffic agay. Dito ra din, oh. Oh. Wala, oy, naunsa naman. Ano, ay, grabe, no? Agoy. Hagoy. Agoy. Hagoy. Hagoy. Hagoy ang traffic. Super ang traffic. Traffic is real here in Cebu. Agoy, ginoo. Hagoy. Si Mami. Hagoy. Agoy. Adora. Adura. Adura. Agoy. Ang tubig. Ang daming tubig. Ayoko mapilok. Agoy, ginoo ko paano ako mag-U-turn doon. Bigyan mo naman kami ng U-turn slot. Agoy. Umuulan dito guys. Paano ako mag... Agoy. Agoy, adtura ang mga motorbike ni sekit na. Mag U-turn mi diri. Tuara. Adora. Dito kas unahan mi o dito sa kanang van. Adora, ginoo ko Santa Maria. Agoy. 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 Adora. Saon man nino? Hala, Hala, nasundot ka? wala. Agoy, unsaon man nina mo pag U-turn guys? Ako sa ning iikuan. Wa may mo giveaway na mo. Sige lang, ikuan lang na. May na kay... Agoy. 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 Sige mi, Sige, slowly. Agoy. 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 Oh, kana, thank you. Thank you, Lord. Hindi, magpa-thank you kita. Ting ting. Ting ting. Diba? Agoy. Dili ka mo mapriso. Kaya nag-giveaway ka mo. Nag-giveaway kayo sa akin. Agoy. Ginoo ko Santa Maria. Katawan lang ni nato ning traffic. Oo. Pag-abot ngayon doon, adtura. Traffic na naman. Agoy. Mga bro, signihan ko po rin din sa Aguan sa UC University of Mandawi. Mandawi. Ato man taagi. At wala ka pa makaagi sa CCLEX, no? Nakaagi na. Uy, kita baya to. Nangadto tag New Star. Ano ba? Ano Kita star, baya? yes. Kita baya to. Pandili, pata nakaagi diri sa nakaagi. Ikaw baya nag-tour. Tour pa more. Tour pa more. Sige na, uy, dali ba? Ano tinapay, uy. Sige na. Sa pitsi mong baga, o kukuyapi. Traffic sa Grabe, Picos. traffic. Ginuhukwa. Wow, wee, wow, woo, wow. Wee, wee. Wee, wee. Wow. Wow. Ang dami. Ang dami oh. Grabe, simula doon hanggang dito sa Aguan, sa bridge. Lucky we are okay, no? Yeah. Wow. Wawawi. Wow. Wala, uy. Hanggang doon sa dulo. Oo. Hanggang dulo. Padulong na sila sa siyudad mi, no? Yes. Mandawi. Uy, naano ka Uy, day. Ayaw diha, day. Ano sa Manisya? Anong diha man kamudagan, day?
Na ay nahublot, na ay nahulog. Kuya, kain. Dito ka mo dagan sa inside the bridge. Itong motor, kahulat man sa iyo. May nahulog lugar. Wala, uy, grabe ang traffic. Perting taas ang traffic. Nga, wag gani na ko ano? Wala gani na Welcome to Lapu-Lapu City. Na. Ni-vibrate. Vibrate. Wala ka, grabe no. Hantang doon sa baba. Anton man na dito. Wala ka do. Agoy. Agoy. Tuara. Tuara. Wala. Nya, punan pa. Punan pa, di makaana, magingana. Adto ko dali. Ari ko dali. Iya mo. Ayan po. Welcome to Lapu-Lapu. After Mandawi. Uy! Sana. Uang mo. Okay. Ano ba yan? Ulan pa sa to. Lapu-Lapu na ta. At least nakakuha na ta sa bridge. Ayan yung bahay nila. Buti pa sila yung bahay nila. Kahit anong bagyo, hindi mo talaga matumpayan. Kasi ulan. Dito ba sa Pilipinas? Kasi wala silang pinaano na area. Mapa-bridge man, mapa-ano. Talagang ago. Hindi ako mag-agis Tamiya. Kaya grabe ang Tamiya. Pulpul. Ano ba? Especially this time. Adto ko sa dito. Magsisilex ko. Ago. Char. Ano, grabe ng tumudawi nila. No? Ago. Pero at least na natin sa Lapu-Lapu. Wagay traffic diri. Kasi kung dito ako dadaan sa kabila, then may ano dyan. Ago. Grabe ang traffic. Traffic. Adto na naman. Tulugan 3,000, 2,000 to 1,000. Depende. Ang kini, mahal man. Mahal man eh. Bitaw. Diri stop na po. Asa ka makakuha og bayaran, magbayad ka 1.8. Halimbawa, bayaran mo yung 1.8. Diyos ko po. Ang daming bike. Ang kabila, makita po ninyo yung first bridge. Tingnan mo dyan sa right side, oh. Hanggang dito yung ano, hindi pa sila po umurong. At saka yung ano naman, yung pangalawang bridge doon, hindi rin sila umurong. Ewan ko, ano ba ito? Ang dami talaga, oh. Ayan, patawid na kami. Doon kami sa Sisilex. Dadaan, iikot po kami dahil kung dito naman kami tawag nilang Tamiya, ay nako, Diyos ko po. Hindi na talaga kami makarating hanggang alas 9 ng gabi doon sa bahay. Age, ano ba ito? Ago. Agoy. Tika, sandali Agoy, lang. may motorbike pa may. May motorbike ba? Aguroy. Hindi. Lapu-Lapu, pandito tayo sa gilid dumadan. Ba't ang daming wedding gown doon? Inano yun? Ayan po, yung mga tao, walang gaanong tao kasi, ayan, mga tao pa rin yan. Agoy. Agoy, kasi maulan, akala ko ba para din palang amigas ito pag wala ng ulan lumalabas. Ayan na, huwag naman. Ayan, dito lang po ito sa gilid, hindi po yung sa doon pinakamin talaga. Mga gilid-gilid lang po ito. Maraming ukay-ukay, ukay-ukay, ang dami po. Ayan, ukay-ukay. Andito na ano ba yan? Busy. Agoy. Okay. Hala, ang daming malansunis, oh. Solo, ang dami mi. Ang dami, tag 30 ang kilo ng lansones. Ingna ko no mi kung kamigin ba. Ma'am, kamigin po yung lans. Uy, kamigin. Pure Mickey Bay. Mickey Bay? I don't know, Mickey Bay. Pwede magpalit ng kana.
pa yan. Oo. Malayo pa kami ate. Malayo pa talaga.